paglitaw ng diwatang nangangalaga sa balon ni Lolo Ruben ay siya namang paghupa ng napakalakas na ulan. Indikasyon ito na nakalayo na ng tuluyan ang pangkat ni Antonio. Agad namang nawala si Haring Rufus upang makabalik na ito sa kanyang kaharian. Ang hari naman ng mga engkanto ay bumalik na sa kanyang normal na katayuan. Ang mga laman lupang nakaligtas ay agad namang naghatid ng mga tubig sa mga tikbalang para makainom sila. Hindi ordinaryong tubig yun, gawa ng sa ibang dimensyon ito kinuha. Ayon kay Lolo Ruben, na ang itsura ng tubig na yon ay parang merong langis na nakahalo dito. Meron din itong mga gamot sa ilalim at kulay berde ang tubig nito. Sa bawat pag-inom ng mga kasanggaan ni Lolo Ruben, ay siya namang paglaho nito. Ang mga hanagob na nasawi sa palayan ay hinayaan na lamang ni Lolo Ruben sa kadahilan ng kukunin din naman yun ng angkan ni Antonio sa pamamagitan ng pag-utos sa mga unlaun na hawak nito. Hindi nila ginagamit ang unlaun sa pangkumbate, gawa ng mas importante sa kanila ang mga ito. Bihira lang din kasi ang mga unlaun at pawala na ng pawala ang mga bagong yanggaw nito. Magmula nang napatay ni Lolo Ruben ang mga korkor, ay siya namang paglagas ng mga unlaun hanggang sa kumonti na ng kumonte ang kanilang bilang. Bibihira na din si Lolo Ruben makasipat ng unlaun dito sa amin noong mga panahong yon. Patawad mga kaibigan. Salamat at sa huling hininga ninyo ay hindi ninyo tinalikuran ang inyong mga isang salita. Wika ni Lolo Ruben habang nakaluhod sa lupa. Yung mga nasawing kasanggan ni Lolo Ruben ay animoy isang halamang nalalanta. Napakabilis ng paglanta nito na halos ilang minuto lang ang pagitan hanggang sa tuluyan ng maging buto ang mga yon. Sa bawat pag-alis ay merong dumarating. Magpakatatag ka, Ben. Maging masaya ka para sa mga totoo mong kaibigan na isinakripisyo ang kanilang sarili para sa iyo at sa mga kaibigan mo. Wika ng gabay ni Lolo Ruben habang unti-unting naglalaho. Matapos maglaho ng gabay ni Lolo Ruben, ay nagsimula na rin itong maglakad pabalik sa kanyang kubo. Habang naglalakad ito ay napapatingin na lamang siya sa kanyang punyal na hawak. Napapansin niyang merong mali sa gamit na yon. Alam niyang hindi yon ang pinakamalakas nitong abilidad, gawa ng ibang-iba ang nakasulat sa libretang pangkumbate tungkol dito. Marahil ay meron siyang nakaligtaan na paggamit dito. Hinayaan niya na muna ang punyal na yon upang makapagpahinga na siya ng malalim. Paika-ika itong naglalakad dahil sa mga natamo nitong bugbog sa laban. Pagdating niya sa kubo, ay agad niyang binuksan ang pinto. Pagtingin niya rito ay bigla siyang natawa sa kadahilan ng parang mga uod na nagkumpulan ang tatlo niyang kaibigan. Magkakadikit ang mga yon habang tulog na tulog. Nakitabi na rin siya upang matulog. Inilagay niya sa gilid ang kanyang mga gamit at dahan-dahan na itong pumikit. Kinaumagahan, "Ben! Uy! Ben! Gising na!" Wika ni Lolo Enteng. Agad namang napamulat si Lolo Ruben habang iniinda ang mga bugbog niyang natamo sa labanan. Reaksyon ni Lolo Ruben. "Uwi na muna kami, Ben, ha? Patay kami nito.
Sinama pa namin si Juan. Sagot ni Lolo Berto habang nagmamadali. Tumangulang naman si Lolo Ruben at dali-dali namang umalis ang tatlo niyang kaibigan. Paglabas nila Lolo Berto noong mga oras na yon, ay kitang-kita nila ang palaya na animoy dinaanan ng matinding baha. Lagas lahat ng pananim dito na dapat na sana ay aanihin. Napakadilim na din ng mga tubig sa palayan, kaya walang magagawa sila Lolo Enteng kung hindi ang magsulong dito. Inabutan na ng hapon si Lolo Ruben bago ito tuluyang nagising. Napakatahimik ng paligid nung mga oras na yon. At ramdam ni Lolo Ruben na humina ang presensya ng kanyang mga kasangga. Di na muna ito pinansin ni Lolo Ruben, gawa ng meron pa din siyang aasikasuhin. Alam niyang hindi na siya matutulungan ng kanyang mga kaibigang engkanto sa kadahilanang nagpapahilom pa ng sugat ang mga yon. Ang tanging iniisip na lang nito ay ang kulang sa punyal na hawak niya. Nang pumasok yon sa kanyang isipan ay dali-dali niyang binuksan ang libretang pangkumbate upang tingnan ang pahinang kinaroroonan ng punyal na yon. Dahil sa kabisado na ni Lolo Ruben ang libreta, ay agad niya namang nakita ito. Doon ay nanlaki ang mga mata niya sa kanyang mga nabasa. Biglang naintindihan niya ang mga nakasulat doon at kanyang naunawaan. Nakasaad sa libretang yon na isang purong kanan ang kanyang punyal. Pero kapag nalilok mo ito ay magiging gamit mo na yon sa kaliwa. Kailangan mo itong debosyonan ng 3 Huwebes, Biyernes at Sabado. Itatarak mo ito sa lupang buhay habang sasambitin ang mga katagang nakapaloob sa punyal. Nang mabasa ito ni Lolo Ruben, ay hinanap niya ng hinanap ang mga katagang naroon. Pero kahit nakita na niya ang lahat ng sulok ng punyal na yon, ay hindi niya pa rin mahanap ang mga buhay na salita. Kaya ang ginawa niya ay tinawag niya ang kanyang gabay upang magtanong dito. Buti naman at naunawaan mo ang talatang yon. Ilublob mo ang punyal sa tubig at doon mo makikita ang iyong hinahanap. Wika ng gabay ni Lolo Ruben. Agad namang tumungo si Lolo Ruben sa balon habang nag-uusal. Matapos yan ay kumuha siya ng tubig roon at dahan-dahan niyang inilubog ang punyal dito. Pagkalubog ni Lolo Ruben ay nakita niyang kuminang ang nasa ilalim na patalim ng kanyang punyal. Tiningnan niya ito at doon na nga sumambulat sa kanya ang mga buhay na salitang hinahanap niya. Nagliliwanag yun at talaga namang ikinamangha ni Lolo Ruben. Wala namang problema si Lolo Ruben kay Antonio dahil alam niyang hindi yun aalis sa aming lugar, bagkus ay lilipat lamang ang mga ito. Madali niya na itong mahahanap sa kadahilanang napakapamilyar na ng amoy ng mga hanagob sa kanyang kasanggang berdugo. Kaya itinoon na muna niya ang kanyang wisyo sa pagdedebosyon ng kanyang punyal. Pag naging kanan na ang gamit na yon, ay talaga namang magagamit na ito ng lubusan ni Lolo Ruben. Hindi kasi umubra kay Antonio ang punyal, gawa ng gamit din ito sa kaliwa noong nakikipaglaban siya rito. Ang kayang puksain lang ng punyal na yon ay ang mga mabababang uri ng engkanto at aswang. Pero ang kagaya ng mga hanagob na sinaunang aswang ay malabo niyang magagapi. Sabayan pa ng napakalakas na hari ng galmog na siyang gabay ni Antonio. Napag-isip-isip ni Lolo Ruben na uunahin niya munang kitilan ng buhay si Saray
upang wala na siyang dapat pang ikabahala sa mga patibong na ginagawa ng mambabarang na yon. Akala ni Lolo Ruben napakadali ng kanyang gagawing pagdedebusyon. Pero hindi pala. Artos, paano ko ba malalaman kung buhay ang lupang tatarakan ko ng punyal? Tanong ni Lolo Ruben sa kanyang isipan. Pakiramdaman mo, hawakan, at doon mo malalaman ang kasagutan. Pag tumibok ang lupang hitik sa mga halaman at hayop, yun ang buhay na lupa. Kapag ang bato ay nasa taas ng bundok, ay yun ang buhay na bato. Wika ni Artos. Doon ay napagtanto ni Lolo Ruben na kailangan niyang pagdebosyonan ang kanyang gamit sa itaas ng bundok. Alam niyang napakaraming mga nilalang ang naroroon, pero hindi ito magiging harang sa kanyang nais. Kung mabubuti ang mga nilalang na nakatira sa bundok na makahanap niya, ay wala itong problema. Pero kapag masasamang uri ng nilalang ang naninirahan doon, ay talaga namang mapapalaban na naman siya. Noon ding linggong yon ay inumpisahan na kaagad ni Lolo Ruben ang kanyang gagawin upang mapaunlad ng tuluyan ang kanyang gamit. Ilang araw din siyang naghanap ng bundok na angkop sa kanyang gagawing pagpapaunlad ng kanyang punyal na hawak. Hanggang sa madapo siya sa isang bundok na nagsanib ang lupa at bato sa tuktok nito. Napakarami din itong mga punong nakapalibot at talaga namang napakahiwaga ng bundok na yon. Medyo malayo-layo ito sa kubo ni Lolo Ruben, pero hindi niya yon alintana. Kaya ko ditong mabuhay sa loob ng 3 araw. Wika ni Lolo Ruben sa kanyang sarili. Bale, pupunta siya doon sa araw ng Huwebes at doon na siya hanggang sa araw ng Sabado. Nagpaalam na din siya sa kanyang mga kaibigan at alam niya namang naiintindihan siya ng mga ito, lalong-lalo na si Lolo Enteng na nakasaksi ng kaganapan kahit ilang minuto lang. Habang papaakyat si Lolo Ruben sa bundok na yon, ay napakarami ng animoy mga umaaligid sa kanya. Halos hindi mapakali ang mata ni Lolo Ruben, gawa ng napakarami talagang pilit na nakikipaglaro sa kanya. Hindi kasi siya nagkarga ng mga usal noong pag-akyat niya sa kadahilan ng hindi yon makakatulong. Mabubulabog lang ng karga niya ang mga naninirahan sa lugar na yon. Ang tanging dala lang ni Lolo Ruben noong mga panahong yon ay ang kanyang latigo, libreta, at isang sisidlan na naglalaman ng kanyang mga gamit na gagamitin niya sa pang-araw-araw. Doon kasi siya maninirahan sa paanan ng bundok na yon sa loob ng 3 araw kada linggo. Gabihan kasi siya kung magdedebosyon sa punyal na yon. Sumapit ang gabi ng Huwebes at doon na nga nag-umpisa ang gagawin ni Lolo Ruben. Pag-akyat niya sa bundok na yon ay meron siyang nakitang mga nilalang na merong berdeng talukbong sa katawan nito. Nakaupo lang ang mga yon sa gilid ng batong tatarakan niya ng punyal. 5 ang bilang nito at parabang hindi yun gumagalaw ayon kay Lolo Ruben. Pinagmasdan niya muna ang mga yon upang kumpirmahin kung ano ba ang mga ito. Bigla namang gumalaw ang kamay nung nakaupo sa unahan at nagwi ka ng, "Ano ang kailangan mo dito, antingero? Hindi ka maaaring tumungtong sa banal na batong ito dahil hindi mo naman ito magagamit. Kung mutya nitong bato ang nais mo, ay bumalik ka na lamang sa susunod na mahal na araw." galit na wika
ng isa sa mga nilalang. Hindi ako naparito upang kumuha ng kahit na anong mutya. Naparito ako upang paunlarin ang gamit ko. Sagot ni Lolo Ruben habang unti-unting inilalabas ang kanyang punyal. Paglabas ng talim ng punyal na yon, ay siya namang ikinatakot ng mga nilalang na merong berdeng talukbong. Hindi mawari ni Lolo Ruben kung bakit nagsitago ang mga yon sa batong kanilang binabantayan. Itago mo yan! Ilayo mo! Umalis ka dito! Labis-labis ang kasamaan ng hawak mo! Wika ng lahat ng mga nakatalukbong. Kaagad naman itong itinago ni Lolo Ruben upang mawala ang pangamba ng mga nilalang na yon. Pagkatago niya rito ay ang siya namang paglabasan ng mga ito. Hindi na siya nito nagawang harangan, gawa ng yun din ang dahilan kung bakit sila nagbabantay. Napakatagal na naming hinintay ang punyal na yan! Wika ng lahat ng nilalang. Nagulat na naman si Lolo Ruben sa kadahilan ng sabay-sabay kung magsalita ang mga yon. Gumawa ito ng daan upang malayang makalapit dito si Lolo Ruben. Pero kahit pinakitaan na siya nito ng kabutihan, ay hindi pa rin kumbinsido si Lolo Ruben. Gawa ng naglalaway ang mga yon na pilit nilang ikinukubli. Di naman uubra ang pagkubli ng mga ito dahil sa napakalakas ng ikatlong mata ni Lolo Ruben. Nagpanggap na lamang siya sa mga ito na ibinaba niya ang kanyang depensa upang malaya nilang gawin ang kanilang nais. Nang maitarak na ni Lolo Ruben ang punyal na yon, ay parabang merong mga ugat na lumiwanag sa paligid ng batong tinarakan niya. Doon ay biglang nag-iba ang mga kilos ng mga nilalang na yon. Animoy mga nababaliw ang mga ito dahil sa ginawa ni Lolo Ruben. Matapos makapagdasal ni Lolo Ruben, ay hinugot niya ang punyal at ramdam niya ang pag-init nito. Paunti-unti ring kumakalas ang parang mga kaliskis na nasa punyal. Isinilid din naman kaagad ito ni Lolo Ruben sa kanyang taguban at dali-daling isinukbit sa kanyang tagiliran. Matapos yan ay bumaba na itong si Lolo Ruben upang ihanda ang kanyang pagtutulugan. Habang siya ay pababa sa bundok na yon, ay ang pagsunod naman sa kanya ng mga nilalang. Hindi na niya ito pinapansin sa kadahilanang meron siyang naamoy na kakaiba sa mga yon. Nang makarating na siya sa kanyang mapupwestuhan, ay doon na nagtaas ng depensa si Lolo Ruben. Kapansin-pansin ang pagtalikod ng mga ito sa bawat usal na ginagawa niya. Ang usal na ginamit noon ni Lolo Ruben ay ang panalangin ng Panginoon. Ayon kay Lolo Ruben, na kapag dinasal mo ang panalangin ng Panginoon na galing sa iyong puso, ay mabibigyan ka nito ng proteksyon upang sanggain ang anumang masasamang nilalang o may bahid ng kasamaan na dumikit sa iyo. Masusunog ang mga yon at hinding-hindi ito magtatangkang lapitan ka pang muli dahil sa mga usal na gamit mo. Ito ay isa lamang sa mga ginagamit ni Lolo Ruben noong mga panahong nabubuhay pa ito. Yan ay ayon mismo kay Lolo Enteng. Napakasimpleng usal kung iisipin, pero napakahirap isapuso. Nagpatuloy ang ganong gawain ng mga ito hanggang sa sumapit ang panghuling araw ni Lolo Ruben. Nung natapos na siya sa debosyon, ay doon na nga lumitaw ang masamang binabalak ng mga nilalang na yon. Nang akmang bubunutin na ni Lolo Ruben ang punyal sa pagkakatarak nito sa lupa, ay ang kasabay nito ang pagliparan ng mga nilalang na nagbabantay sa batong yon.
Bigla itong nag-anyong isang nilalang na napakasama ang itsura. Ang mga balat nito ay parang sa tao, pero ang mga itsura nito ay parang sa hayop na pilit pinagkaisa. Meron itong mga matataas na nagsisiitimang ngipin. Kulay kayumanggi ang balat nito at halos buong katawan ng mga yon ay butot balat. Kaya pala nagtatago sa talukbong ang mga ito, gawa ng meron itong itinatago kay Lolo Ruben. Alam kong kakalabanin niyo ako. Sabi ni Lolo Ruben. Matapos magsalita ni Lolo Ruben, ay unti-unti niyang binunot ang kanyang punyal. Pagbunot na pagbunot niya rito, ay ang pag-iba ng itsura nito. Bigla itong naging kulay tanso, at ang taguban nito ay animoy na sunog na naging sanhi upang mag-iba ang itsura ng tagubang yon. Nawala ang mga buto at bungo na gawa rito, at ang naipalit ay isang normal na hawakan ng taguban. Pagbunot dito ni Lolo Ruben, ay silaw na silaw ang mga yon. Halos hindi ito makatingin ng diretso sa punyal. Pagkumpas ni Lolo Ruben ng punyal na yon, ay ang pagkamatay ng isa sa mga nilalang na sumugod sa kanya. Nagulat siya kasi hindi naman niya ito tinamaan, pero kitang-kita niya ang pagkasunog ng balat nito. Para bang umaapoy ang hiwa ng nilalang na yon. Nagsisisigaw sa sakit ang nilalang na yon, hanggang sa tuluyan na itong lamunin ng apoy. Nagsigawan na rin ang mga kasangga nito dahil sa pagkamatay ng isa nilang kasama. Nung sumugod ulit ang mga yon, ay nagpakawala si Lolo Ruben ng isang napakalakas na tigalpo na naging sanhi upang magsiliparan ang mga ibong namamahinga sa lugar na yon. Bumagsak naman sa lupa ang 4 pang kasamahan nito na halos hindi na makahinga dahil sa lakas ng tigalpong natamo nila. Hindi na nila maibaluktot ang kanilang mga kamay noong mga panahong yon. Matapos yan ay pinahawakan na ni Lolo Ruben ng mga bato ang mga nilalang na yon at iniwanan niya. Yan ang parusa ko sa inyo. Sa bawat segundong dumaraan sa buhay nyo, ay 10 taon nyo rin itong mararamdaman. Hanggang sa sumapit ang umaga na, lalamunin kayo ng haring araw. Wika ni Lolo Ruben sa mga yon. Matapos yan ay bumaba na ng bundok si Lolo Ruben upang tahakin na ang daan pa uwi. Uuwi na siya kahit gabi na, sa kadahilanang hindi na siya pwedeng manatili pa sa lugar na yon. Maaaring may mga kasama pa ang kanyang pinahirapang nilalang sa bundok. Ang ginawa ni Lolo Ruben ay nag-usal siya ng puder at bakod upang maging alerto ang mga nilalang na nais gumambala sa kanya. Ilang oras na paglalakad at nakarating na nga itong si Lolo Ruben sa may plaza. Naabutan na siya ng umaga at napansin niyang maraming nagbebenta ng gulay sa plazang yon. Minsan lang kasi siyang madapo sa plaza tuwing umaga sa kadahilanang tulog mantika itong si Lolo Ruben. Paminsan-minsan nga, sobra-sobra na ang tulog nito at kailangan pa siyang gisingin nila Lolo Enteng. Sumapit ang hapon at tumungo na sila Lolo Enteng sa bahay ni Lolo Ruben. Alam kasi nilang noong ding oras na yon ay uuwi na si Lolo Ruben. Merong daladalang tuba si Lolo Berto, gawa ng matagal-tagal din silang hindi na nagkainuman. Sumapit ang 4:00 ng hapon at doon na nga nag-umpisa ang kanilang inuman. Matinding kumustahan ang ginawa ng mga ito
at animoy mga tagapagbalita ang tatlong kaibigan ni Lolo Ruben. Gawa ng tanong ito ng tanong sa kanya. Ben, ano? Babalik ka pa ba doon? Wika ni Lolo Berto. Hindi na, Berto. Tapos ko nang kunin ang nais ko. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos yan ay nagkwentuhan na ang mga ito tungkol sa mga naganap dito kay Lolo Ruben sa lugar na yon. Manghang-mangha na naman ang tatlo dahil sa kwento ni Lolo Ruben. Lalong-lalo na si Lolo Juan. Baguhan pa lamang kasi ito at hindi pa nito gaanong kilala at alam ang kasaysayan ni Lolo Ruben tungkol sa mga nilalang na nasa kabilang dimensyon. Ben, napakasimple naman ang inusal mo para maitaboy ang mga nilalang na yon. Singit na wika ni Lolo Enteng. Alam mo, Teng, lahat ng usal laban sa masasama ay napakasimple lamang. Ang pinakamahirap ditong gawin ay ang pag-usal nito na galing sa kaibuturan ng iyong puso. Bibihira lang ang mga taong nag-uusal gamit-gamit ang kanilang puso. Karamihan sa mga may alam dito ay bibig lamang ang ginagamit, kaya sila nagagapi sa bawat laban na kanilang kinakaharap. Sagot naman ni Lolo Ruben. Si Lolo Juan nung mga panahong yon ay hindi kumikibo sa kadahilanang nababalot na din ito ng mangha. Juan, masasanay ka din dito kay Ruben. Wika ni Lolo Enteng. Sige lang, naniniwala naman ako sa mga yan eh. Di ko lang maisip na isa pala si Ruben sa mga taong naninilbihan sa Panginoon. Sagot ni Lolo Juan. Ilang oras pa ang lumipas at natapos na nga ang inuman nilang apat. Hindi na ito sinamahan ni Lolo Ruben dahil sa hindi pa naman lasing si Lolo Juan. Siya na ang bahalang umalalay sa mga ito papauwi ng kani-kanilang bahay. Matapos mag-inuman nila Lolo Ruben, ay tinungo nito ang likod ng kanyang kubo upang hanapin ang kanyang mga kaibigan. Matagal siyang naghintay hanggang sa biglang nagsilitawan ang mga kasangga niya. Masaya kong makita kang muli, Ben. Wika ng hari ng mga engkanto. Ako din. Masaya akong makita kang ligtas. Sagot naman ni Lolo Ruben. Nang makita na niya ang hari ng mga engkanto, ay tinungo niya ang akasya kung saan nakatira ang laman lupang napaslang ni Antonio. Pagkarating niya dito ay nakita niya ang bahay na garong na napakadilim. Natatakpan na rin ito ng mga damong tumubo sa loob ng akasya. Napaluhan na lamang si Lolo Ruben sa kanyang mga nasilayan noong mga oras na yon. Hindi niya akalaing ang isa sa mga malapit sa kanyang kasangga ay namatay sa labanang yon. Bigla namang lumitaw ang mga iba pang kasangga ni Lolo Ruben na nakarinig sa kanyang pagtawag. Isa na dito ay si Haring Rufus at ang tikbalang. Ben, masaya kaming makita kang muli. Maayos na ang kalagayan namin at handa na ulit lumaban upang mapuksa ang angkan nila Antonio. Wika ni Haring Rufus. Ang tikbalang naman ay palingon-lingon lang sa paligid na para bang hinahanap ang gabay ni Lolo Ruben. Agad namang lumitaw ang gabay ni Lolo Ruben na naging sanhi upang magsiyukuan ang mga yon. Kahit napakalaki ni Haring Rufus, ay nakayuko ito habang nakapikit ang mga mata. Huwag niyong madaliin ang pakikitigma. Hanapin muna natin si Antonio upang mapaghandaan ang gagawing laban. Kapag walang selyong nakahanda, ay maaari akong tumulong. Pero kapag meron ay ang tanging magagawa ko lamang ay manood. Wika ni Artos. Opo, mahal naming anghel.
Sagot ng lahat ng kasangga ni Lolo Ruben. Agad namang naglaho sa paligid si Artos upang makapag-usap ng maayos sila Lolo Ruben. Hindi kasi nakakaimik ang mga kasangga nito sa tuwing nagpapakita ang cherub na gabay ni Lolo Ruben. Kapag nakikipag-usap lang sa kanila ang cherubim na gabay ni Lolo Ruben, ay hindi nito pinapakita ang totoo niyang kaanyuan. Nung naglaho na ang lahat ng kasangga ni Lolo Ruben, ay bumalik na siya sa kanyang papag. Artos, bakit hindi mo ipinapakita ang totoo mong kaanyuan? Tanong ni Lolo Ruben. Mahirap yan, Ben. Sa kadahilan ng napakalawak ng magiging sakop ng presensya ko sa lugar na ito. Kapag inilabas ko ang aking totoong kaanyuan, ay kalahati ng mundong ito ang makakaalam na naririto ko. Mahirap ang ganon, sapagkat madaling malalaman ng mga demonyong matataas ang uri na naparito na ang isa sa mga nasa pinakamatataas na anghel sa ordo ng Panginoon. Kapag nangyari yan ay magkakaroon ka ng hindi mabilang na kalaban. Isipin mo na lang na 3 Rufus ang laki ko. Meron akong 4 na pakpak na napapalibutan ng mga mata. Sa itaas ng aking ulo ay ang mga pangunahing alaga kong banal na nilalang. Wala akong dalang armas sa mundong ito upang hindi makaapekto sa mga tao. Pero kahit nasa ganito kong estado, ay wala ni isang demonyo ang maaaring makagapi sa akin sa mundong ito. Wika ni Artus. Matapos nilang makapag-usap ay nakatulog na nga itong si Lolo Ruben. Hawak-hawak niya ang punyal na umunlad dahil sa ginawa niyang debosyon rito. Lumipas pa ang linggo at doon na nga nagkatagpo ulit ang landas nila ni Antonio. Nagkuta ang mga yon di kalayuan sa baybay. Naghiwa-hiwalay na din ang mga ito sa kadahilanang natatakot na ang ibang hanagob kay Lolo Ruben. Isang araw, natukoy na nga ni Lolo Ruben ang kinaroroonan ng mga ito. Gamit-gamit ang berdugo ay madali niya yung nahanap. Pinasubaybayan niya ito sa isang araw sa pesteng naninirahan sa katawan ng tikbalang. Hanggang sa makumpirma niyang merong hawak si Antonio na isang hanagob na merong selyo. Alam niyang maghahanda yun upang hindi sila mahirapan kung sakali mang susugod sa kanila si Lolo Ruben. Kahit ganoon na ang nalaman ni Lolo Ruben, ay hindi pa rin yun natinag kay Antonio. Napapikit na lamang ito sa kanyang punyal habang nagsasalita ang tikbalang na may-ari ng pesteng sumusubaybay kay Antonio. Pagsapit ng gabi ay walang pagdadalawang isip na sinugod ito ni Lolo Ruben. Sumapit ang 7:00 ng gabi at muling nagkaharap si Antonio at si Lolo Ruben sa isang duelo. Nung nakita ito ni Antonio na papalapit sa kanilang lugar, ay agad nitong pinainom ng kanyang dugo ang tao niyang may selyo. "Oh, Ben! Mahusay! Napakahusay! Ikaw na talaga ang sumugod dito. Nakalimutan mo ata ang selyo sa cherubim na gabay mo." Wika ni Antonio. "Hindi ako nakalimot, Antonio. Nais ko nang kitilin ang buhay mo rito upang matapos na ang kabuktutan ng lahi ninyo." Sagot naman ni Lolo Ruben. "Kung makapagsalita ka, akala mo mananalo ka na. Huwag kang pakakampante, antingero. Nasa lugar ka namin. Mas maiging magdahan-dahan ka sa pagsasalita mo." Sagot naman ni Saray habang nakahawak sa kanyang tungkod na merong nagsisili parang mga insekto.
Tiningnan naman ni Lolo Ruben si Saray noong mga oras na yon. Nang makita niya ito ay doon lamang niya napansin ang pinagbago ni Saray sa kanyang sarili. Napakaraming uod na labas-masok sa mata at bibig nito. Matapos ni Lolo Ruben tingnan si Saray, ay nagwika ito ng, "Nais ko sanang hamunin si Antonio sa isang duelo. Lahat ng gamit ay pwede niyang gamitin, maging ang gabay niya kontra sa akin." Wika ni Lolo Ruben. "Ben, sigurado ka ba dyan? Wala kang gabay. Mahina ang punyal na pinapanday mo." Wika naman ng hari ng mga engkanto kay Lolo Ruben. "Magtiwala ka, aking kaibigan. Alalayan niyo lamang ako at ako na mismo ang tatapos sa labang ito." Sagot naman ni Lolo Ruben. Hindi na ito napigilan ng hari ng mga engkanto dahil sa desidido na itong si Lolo Ruben. Ang tanging magagawa na lamang nila ay maging handa sa anumang resulta ng duelo kung sakaling tanggapin na ito ni Antonio. "Nagmamadali ka yata sa iyong kamatayan. Kung ganon, tinatanggap ko ang hamon mo." Sagot naman ni Antonio. Matapos magsang-ayon ng dalawang panig, ay agad namang inihanda ng mga alipin ni Antonio ang kanilang pagdodweluhan. Pinabantayan kay Saray ang mga selyo ng cherubim na gabay ni Lolo Ruben. Nang mag-uumpisa na ang labanan, agad na inangat ni Lolo Ruben ang kanyang pang-upensa at depensa. Nasa pinakamataas itong antas. Ganon din si Antonio. Kasabay ng pagliwanag ni Antonio ay ang paglabas ng gabay nito. Ganon pa rin ang itsura ng gabay ni Antonio, pero kapansin-pansin ang nagliliwanag nitong espada. Para bang sa bawat pag-apoy ng espadang yon ay ang paglabas naman dito ng usok na napakaitim. Tinititigan lang ito ni Lolo Ruben hanggang sa inilabas na rin ni Antonio ang kanyang malaalong sandata. Bigla itong sumugod kay Lolo Ruben at nang pagbanggaan ng kanika nilang mga sandata ay merong tumilapong parte ng sandatang hawak nila. Hindi malaman kung kanino yon, hanggang sa napatingin si Antonio sa espadang hawak niya. Putol na ang espadang nililok ni Antonio, gamit-gamit ang itim na mahika. Halos hindi ito makapaniwala at dahan-dahan itong tumingin kay Lolo Ruben. Nakatingin lang si Lolo Ruben sa kanya at hindi ito gumagalaw. Sa sobrang galit ni Antonio ay bigla itong nag-iba ng kaanyuan. "Saray! Akin na yung selyo!" Wika ni Antonio. Agad namang inihatid ni Saray ang mga selyong yun. At maniwala kayo o hindi, kinain ni Antonio ang hanagob na merong selyo. Sa bawat pagkain niya rito ay ang paglabas ng mga buto sa kanyang likod, kasabay ng pag-usli ng mga buto nitong pakpak. "Panginoon, huwag mong gawin yan. Ilang taon kang magiging ganyan bago ka makabalik sa dati mong anyo." Sigaw ni Saray. Ngunit hindi siya pinapakinggan ni Antonio at patuloy lamang ito sa pagkain ng hanagob na yon. Alam ni Lolo Ruben na seryoso na si Antonio. Napatayin siya nung mga oras na yon. At alam niya ring ito na ang pinakamalakas na kakayahang pwedeng ipamalas ng hari ng mga hanagob. Nang matapos na itong kainin ang hanagob na merong selyo, ay lumipat kay Antonio ang selyong para sa cherubim. Nakatingin lang yon habang kitang-kita ni Lolo Ruben ang pagtibok ng puso nito. Meron na din itong nagsisihabaang kuko.
at dumukot yon sa kanyang likuran ng isang espadang gawa sa buto. Nagliwanag na din ang mutyang taglay ni Antonio na siyang ikinalikha ng isang malakas na bagyo. Matinding sagupaan ang naganap sa pagitan ni Lolo Ruben at ni Antonio noong mga panahong yon. Sa bawat pagtama ng espadang gawa sa buto at ng punyal ay ang pagkawasak naman ng espada ni Antonio. Halos hindi na mabilang kung ilang beses yon dumukot ng espadang buto sa kanyang likuran. Kahit ano ring pulupot ng mga kadena kay Lolo Ruben ng gabay ni Antonio, ay hindi na yon umuubra. Ni hindi pa nga nakalas ni Lolo Ruben ang kanyang baluting kidlat at apoy nung mga oras na yon. Hanggang sa nag-usal si Lolo Ruben ng pinakamalakas na usal na maaari niyang ilagay sa kanyang punyal. Nagliliwanag na ang punyal na yon at sa unang pagkakataon sa buong buhay ni Antonio ay nakaramdam siya ng isang matinding takot. Nung akmang papasugod na si Lolo Ruben sa kanya, ay ang siya namang pag-atras nito. Umatras yon habang nakalutang sa hangin. Ibinubuhos na din ito ang buong lakas ng mutyang hawak niya. Kahit anong kidlat ang ibato niya rito, ay hindi pa rin yon tinatamaan. Pagsugod na pagsugod ng gabay ni Antonio, ay nasaksak ni Lolo Ruben ang galmug na yon. Gulat na gulat si Antonio sa kadahilanang wala pang nakakasugat ng galmug na kanyang hawak. Hindi yun ordinaryong galmug, bagkus ay isa ding hari yun. Pagsaksak dito ni Lolo Ruben, ay agad naman itong nahulog sa lupa. Habang nahuhulog yon ay ramdam na ramdam ni Antonio ang paninikip ng kanyang dibdib. Unti-unting nanghina ang bagyong kanyang ginawa dahil sa pagkasunog ng kanyang gabay. Nang akmang malapit na si Lolo Ruben kay Antonio, ay bigla namang sumugod si Saray. Nang makita ito ni Rufus ay agad niyang tinalunan ito at walang sabi-sabi ay hinawakan at hinampas ang ulo nito sa lupa. Pumuti ang mga mata ni Saray habang nakataas ang mga kamay nito na pilit inaabot ang kanyang hari. Nang makalapit na dito si Lolo Ruben, ay pinaulanan niya ito ng paghampas ng kanyang punyal na nagbabaga. Nag-aapoy si Antonio sa bawat pagtama ni Lolo Ruben ng kanyang punyal sa kanyang katawan. Matapos gawin ni Lolo Ruben yan, ay nakatayo pa rin itong si Antonio. Maaaring ito na ang katapusan ko. Akala ko wala nang makakatalo sa akin. Sinusumpa kitang pangahas ka na magkakaroon ka ng sakit upang mabilisan ang pagpanaw mo sa mundong ibabaw. Wika ni Antonio habang unti-unting bumabagsak ang nag-aapoy nitong katawan sa lupa. Si Saray naman, sa kasamaang palad ay pinatay na ito ni Rufus. Ang mga hanagob naman na natira ay agara naman na nagsipulasan sa paligid. Ang mutyang hawak ng hari ng mga hanagob ay kinuha ni Haring Rufus upang ilipat sa mundo ng mga engkanto. Sa susunod na kabanata ay ang pagpatay sa asong itim at sa uring na gagawin ni Lolo Ruben. Okay, hindi na muna ako talaga magbibigay ng opinion sa kwento kasi meron pang susunod eh. Gusto ko lang magpasalamat doon sa lahat ng nag-comment sa shinare ko na link, no? Tsaka sa pagsubaybay sa Tinig ni Pinuno. Maraming salamat at malaking tulong yon para sa akin. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.